Age-age. Aga. Hindi kayo isita tao, no? Ulit na. Ha? Tapos pa ako nga nyanod. Mubalat. Oh, sige na. Okay. Ha? Mauran. Thank you. Ay, sorry. Hindi ka naman babay. Baka naman din mabakal, puro na yung delokta. Sweet po, ini ano? Sweet. Ano yun? Magkano? Ano po? Pare. Yang ini. Oh. Kamu ka lang. May kagano. 10. Pwede ka rin tayo na magamit ka na eh. Ini po. Ay. Pwede nga isa sa suka.